Nakita yung likura, yung nakalagay. Ano nakalagay? Resito TV. Ano sabi niya? Sa akin. Ay nako, siguro nanonood siya. Nanonood siya sa channel ko. Sabi niya. Sabihin niyo mag-subscribe ka mo. Hindi ko alam eh. Subscribe. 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 Sabi niyo sa akin kung ano yung bagong gulong niya. May bago raw siyang gulong sa kotse. Sige na lang. Bitna eh. Ano nga, sakala, kaliwa, kanan? Kaliwa. Tapat ng driver. Tapat ng driver. Ang bago nga. Okay. Bago o luma? Bago. Sabi ko bago. Magkano kukuha niyo sa gulong? Hindi ko na matanda. Pero mga 75. $80 ang gulong, not bad. So, business muna tayo May dalawang online seller, bili-bili. Ito, may dalawang bimili. So, bali, ang tubo ko sa isa, $10. Sa isa, 17. So, $27. Working from the comfort of your own home. Alright, let's go. So dito na tayo sa Moriera Auto Repair. We're about to pick up my car. Ano yun? Hindi pa nabubuksan yan Sige, tubig. May antok na ako. Sige, tulog na kayo. Thank you. Alright, let's go pick up my car. Oh my God mga katong, there it is. Alam nyo magkano inabot? Ayan, $700.66. Okay, let's talk more about it sa kotse. Halika na, walis na tayo rito. So yun na nga mga katong. So gumastos tayo ng $700.66. Alam nyo ang ginawa nila? Pinalitan lang nila yung battery tsaka yung alternator. I can do that myself, but the thing is, what happened was akala ko ang problema ay nasa steering. So kaya dinala namin dito. Kung alam ko lang so $766, that's like 38,000 sa pesos. So kung alam ko lang na yun ang problema, kasi yun naman yung mga ginagawa ko, yung kaya kong gawin. Yung mga basic, baterya, alternator, madali lang yan. But then syempre diniagnose sila yung may alam, sila yung eksperto, kaya dinala ko rito. But anyways, hindi naman ako nagbabrag na gusto kong bayaran, pero the thing is, sana ako na lang gumawa. Pero nandito na kaya hindi ko na inalis sa shop kasi nahiya na ako dinala na namin dito, pinasok na sa kasa, kaya sila na lang gumawa. Meron muna tayong sasagutin na katanungan. Okay, galing to kay Rocky Roar. Okay, Rocky Roar, what's up sa'yo Salamat sa panonood mo. Ito ang tanong niya, Katahong, ask ko lang po, gusto ko po sanang kunin ng tropa ko, green card holder. Okay, na dyan sa California, para mag-work dyan. Ano ang suggest nyo? Okay, itong suggestion ko sa'yo Ito hindi legit to. Ewan kung pinaglolo ka ng tropa mo, pinagtitripan ka. Kasi nga yung brother to brother hindi na uubre. Yung tropa to tropa pa kaya. Unless yung tropa mo magulang mo. So ang kalimitan ng petition ngayon, magulang sa anak, anak sa magulang, fiancé, asawa. Pero yung tropa sa tropa, malabo yan. Okay, hindi legit yan. Siguro pinagtitrip pa nga yan tropa mo. Kung sino man tropa mo dito sa California, panood mo sa kanya itong video ko, sabihin mo sa kanya, bino-bullshit ka lang niya. Alright mga katawang, salamat sa panonood nyo. Don't forget to subscribe. Hit mo na rin yung bell para ma-notify ka kung mayroong bagong videos katawang. Oh my God, nanghinayang pa rin ako hanggang ngayon dito. Ano bang gagawin natin? Let's go! Tara na!